Ayun guys, magandang umaga. Ayun, mag-alas 6 na ng umaga. At actually may pumasok na biyahe ngayon. Share ko lang tong video na to sa inyo. Ayun, ito yung pumasok nga pala. Ayun, pakita ko sa inyo. Ayun guys, yung pumasok na biyahe ngayon. Binmali to Baguio. So ayan, nagmula dito sa Binmali. Magmula dito sa location ko. So 20 kilometers yung biyahihin ko papuntang Binmali dun sa mismong pagpipikapan. And then papuntang Baguio. Actually 99 kilometers yung babagtasin. So ayan, papuntang Legarda. Ayan yung biyahe. And yung price naman niya, ayan, makikita nyo na kagad dito, ayan, 490. Tapos may kaltas pa na may commission na 99.60 pesos. So mapupunta sa kanila yung yung 99.60 pesos yan, 300. Pero makukuha mong diyan, makukuha mong yung makukolekta mong kikitain is 498. Sana may makita dito sa screen. So pasensya na kayo, medyo malabo yung yung camera natin. Yan yung bibihin. Kaso hindi ko makuha ko. Nag-iisip ako kung kukunin ko kasi 99 kilometers. Gasolina pa natin na 250 or sabihin na natin 300 yung gasolina natin. So sa 300 ang makukuha na lang natin 500. 200 na lang pala. 200, sorry. Yan yung example ng mga biyahe dito, magmula dito sa dito sa Pangasinan papuntang Baguio naman to. Ayan, papunta sa Ligarda, yun yung address. Yung isa sa mga isa pa dito sa delivery na natin, yung natatanggap natin ng mga example ng booking dito. Ganun kalalayo yung ibinibigay ni Lalamove ng mga kliyente. So malalayo talaga, yung medyo lugi talaga yung biyahe talaga. Medyo talo talaga sa totoo lang. Kasi kung ngayon ang gasolina natin ngayon nasaan na? Nasa 53 pesos na yung gasolina dito, yung pinakamababa sa Urdaneta. So yun talaga yung medyo talo. Kaya nag-aalangan din akong kumuha ng malalayo, tapos yung kikita mo medyo mababa. So yun yun lang guys, yung isa sa mga example dito ng biyahe na nare-receive ko dito. Yan ang lalayo, nakaraan nga papuntang Maynila sa San Juan naman. So ayun, yun lang yung gusto ko i-share sa inyo mga kaliwas. Kung kung mataas lang ng konti itong yung price nito, baka kinuha ko na to siguro. Kaso talaga alanganin talaga yung yung presyo niya talaga, kasi masyadong mababa, tapos talo ka talaga doon sa yung sa totoo lang yung sa gasoline. Kasi yung sa gasolina kasi natin, ang gasolina ngayon dito per liter talaga dito is 53, pinakamababa. Yun nga, sinabi ko kanina 53 yung sa Urdaneta. Yun yung pinakamababang presyo ng gasolina dito sa sa Urdaneta, sa Pangasinan ngayon. Yun lang sa tingin ko, kasi nung nakaraan kasi nagpagas ako 53 pesos yung pinakamababa. So ayun talaga, yun lang talaga guys. Medyo alanganin talaga tong booking na to. Hindi ko talaga makuha talaga to. Hindi ko na lang kukunin siguro. Hindi ko na talaga kukunin. Pero kung medyo mataas to, siguro mga around 700 or 600 yung biyahe. Pesos yung nito. Mataas ng konti. Makukuha ko siguro to. Kaya yun talaga guys. Medyo mababa talaga. So sorry talaga sa nag-book, hindi ko talaga makukuha to. So mababa talaga. Although pa siya, actually nakalagay dun sa taas, makikita nyo. Kakalculating pa. So hindi pa medyo yung presyo niya. Ewan ko kung magbabago pa to hanggang mamaya. Kasi habang tumatagal hindi wala pang kumukuha nito, baka tumaas pa tong price nito, tong 498. Kung naalala niyo yung biyahe ko nung nakaraan papuntang San Fernando, La Union, yun umabot ng yun. Para halos konti lang yung difference nila doon sa 97 kilometers magmula doon sa pickup ko hanggang doon sa La Union. Nabot siya ng 600 plus. So kinuha ko yung biyahe na yun kasi medyo mataas ng konti. So kaya okay naman. May natira pa namang 300 something doon sa kinita ko sa isang biyahe pa lang. So ito talaga, alanganin talaga to. So baka ang matitira na sa akin dito maka 200 na lang. So
yung kita na medyo maliit. So yun lang mga kaligwas, yun lang guys yung pwede kong mai-share sa inyo and about sa mga biyahe dito sa Pangasinan. Makikilala siya pero malalayo yung bato. So yun lang yung yung may share ko ngayon. So sana may natutunan kayo dito sa experience ko na ito. So yun lang yung may share ko. So hanggang dito na lang muna yung video natin and thank you ulit at guys, thank you, see you on my next vlog. Bye bye and God bless sa inyo lahat.